Good morning, world! Kain tayo! Ito na. Anong gagawin natin? Kaentuhan. Kakain tayo habang kumakain, kwentuhan. Pagbago yan, kaintuhan, ah! Yun ngayon ang ano natin. Yun natin ang ano natin ngayon. Pamagat. Title, di ba? Kaintuhan. Kaintuhan. At saka yun ang lagi nating yun, pag kaintuhan tayo ha. Kakain at the same time magkukwentuhan. Ito yung papaya. Dalawa to? Dalawa na yan. Ano lang to eh. Dalawang kain ko lang yan eh. No, Masarap, just kidding. Healthy pa. Anong kakainin mo? Ano ito, mi goreng, yung parang pansit canton na Indonesia. Wow, tsaka medyo manga, ano? Medyo lang. Ako naman, itong the other day, di ba, bumili kami ng ito na ako nyo yan. Kumain kami ng tag dito, Jollibee. Ay, hindi natin napakita yun. Mm. Nag-drive-thru ng Jollibee. Jollibee. Ngayon kami, ang ginawa ko ngayon, alam niyo naman, mahilig ako sa pansit palabok. Ayan. Oh. Kanya umorder ako ng isang ganito. Family size. Magkano? 500 ba yun? 500 pesos. Sabi 3 to 4 daw. Pero sa akin, servings. dalawang kain Sa kanya, dalawa lang. Ito isa. Bukas naman yung isa. Okay na yun. That's good. Ayun, pansit palabok. Tapos, ito, meron pala tayo dito, yung, melon. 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 Ay, langga, hindi pala biyak to, oh. Pakibiyak mo lang, please. At yung isa? Biyak na. Ito yung isa yung biyak. Galing ito sa akin. Oo. Ito, oh. May kutsili naman dyan, ah. Kamusta na kayo? Eto, di ba naglakad kami? Kaya ngayon kakain na kami. Dahil kasi gutom na. Ayun, nakaano kami isang oras mahigit. Almost 2 hours lahat ang total. Kaya lang, napakwento kami doon sa namin, friends namin. Ito yung melon juice. Lagi ko itong pinabibili pag nakakita ko ng melon pag nag-grocery kami. Ayan. Ayan. Kumakain ba kayo nito, guys? Yung mi goreng. Ang sarap. Pero, minsan lang kasi maraming asin ito. Parang pansit canton talaga. No? Yung pansit canton na sa pakete. Refreshing, no? Hindi ka pa naka-start ako. Malapit nang matapos. Antayin ko. Ikaw, hindi ako makain pagka hindi kita kasalo eh. Ganun yan. Aantayin ako kahit. Tapos sabi, gutom na ako. Tagal mo. Pagagalitan pa ako. Bakit? Dala ko ba ang kaldero? Sasabihin sa akin. Tama. Kung madadala ko lang, talaga, para lagi tayo magkasali. Tapos pag may ganito ka, kailangan may itlog sa ibabaw. Harap, guys. Bagal, oh. Alam mo naman ako, maseremonya ako talaga. Ano? Maseremonya sa tulog, maseremonya bago kumain.
Sa paliligo. Tagal. Inak ba ang sauce niya? Ha? Oo, hindi pa sila mixed well. Ayan na. Parang bihon na ginamit ko. Gano'n naman mga karinderya. Ang di ba yung araw nung yung pagkapansit luglog para siyang yung parang mataba siya. Parang kumbaga Mickey, ay hindi. Parang spaghetti. Yung parang spaghetti, yung niya, yung diameter, yung bilog, di ba? Yun. Pero ngayon, yung mga karinderya, puro yung pang na lang, yung pansit gisado, bihon, yun. Pwede rin naman. Kaya lang, ang original, typical kasi na pansit palabok yun. Ano yan eh? Yung sauce lang ang nagdadala. Alam mo ba ang difference ng langga? Ng palabok at saka pansit luglog? Ano? May difference yun, hindi magkapareho yun. Ano nga? Ang pansit, luglog, kaya tinawag na pansit luglog yan. Yung noodles, luto na. Tapos ngayon, pagka-order o ipiprepare mo, ano? lalagay mo yun sa yung kawalya na sa, parang anong tawag doon? Trainer. Strainer na ganon. Lalagay mo yung, kung iluluto mo, let's say, isang order. Let's say, sa tindahan. Karinderya. Yung sa order, lalagay doon. O kung gaano karami. Tapos may kumukulong tubig. Tapos, igaganon yun. Ilulublub yun. Yun. Tapos nun, palibasa nga sa parang strainer, gaganon lang yun. Para mag-drain, tumulo lang yung tubig. Tapos ilalagay sa isang plato. Halimbawa dito, yan, ilagay dito. Tsaka ngayon lalagyan ng sauce sa ibabaw. Ano yan, pansit? Pansit luglog. Niluglog nga sa niluglog nga sa mainit. Oo nga, pero ganun yun. Tapos lalagyan na ngayon ng condiments kung ano man ang chicharon, tinapa, itlog, doon sa ibabaw. O, yun. Tapos, yung kalamansi, o kung ano pang kailangan sa sa pansit. Ngayon, ang pansit palabok naman, pag niluto yun, sama-sama na. Nandun na yung pati sauce, lahat. Halo-halo na yun. Ilalagay lang sa isang tray na gano'n o sa isang plato. Yun ang palabok. Oo, tsaka palang lalagyan ng itlog, chicharon, gano'n. Pero actually, meron ng meron ng pagka iniluto yun, pag minix yun. May sauce na. Sa sauce, kasama na rin ng sauce, pati yung yung mga ingredients niya, kung tinapa, squid, o sama-sama na yun. Tapos isasalin lang sa tray. Yun, evenly yung sauce. Lahat may sauce na. Teka muna. Excuse me. Hindi mo kumakain ko si baby. Kaya kumakain si baby mo. Hindi mo lang kumakain. Cha, you okay? Hello, Cha. Good morning. Kumakain pa siya. Kumakain. Kain tayo Kain siya. tayo, Cha. Kain tayo. Chismis? O, sige. Sige. O, sige. Tawagan. Nasa off ka ba? Gabi pala na Yung pamangking ko, si Portia. O, sige, Cha. Tawagan. Okay. Thank you, Cha. Ingat. Portion. Yun ang difference ng palabok at saka luglog. Pero parang pansit palabok. Pero pareho lang ang sauce, lasa, lahat. No. Pareho lang. Kasi ang nagdadala naman dyan sauce Yun. Healthy food. Papaya. Yung katulad ng friends, sa Malabon, yung pansit Malabon tinatawag. Yun, yun, pansit luglog yun.
Mm. Teka muna. Mm. Asan yung pansit mo? Ubus na. Ha? Nagkwento- Nagkaintuhan eh. Kaintuhan. Nagkwento na ako sandali. Mabuli na kumain. Ah. Sarap. Ang sarap din. Gusto ko Sarap. rin. Okay lang. Lahat naman yata ng palabok sa'yo. Masarap. Ewan ko ba kung bakit. Parang gusto ko talaga. Kaya ako kahit na pansit palabok, pansit luglog, basta nakakita ko. Kung Kahit ano, naman ano ka, basta noodles. kung anong tinda, halimbawa pansit luglog ang tinda, kain ako. Hindi siya kasing tamis. Nung last time. Yeah. Okay lang siya. It's fine. Ay siguro ito sa ibabaw, hindi. Kasi ito mas matamis yung sa ilalim mo. Yeah. Ito hindi matamis. Hindi rin naman kasi pare-pareho. Ano? Kahit sa, Pero okay lang kasi refreshing talaga. kahit sa magkakapatid, di ba? Merong hindi magkakapareho. Kahit yung dalawang anak natin. Pinakain mo the same. Tinuruan mo the same. Lahat the same. Lalo pa dati na bata sila. For example, ganyan, pansit. Hati yan talaga yan, hati. Talagang equal sila. Lahat equal. Ganun ang pagmamahal ko sa kanila. Friend. Equal, pero paglaki Equal. nila, talagang may kaibahan. May mga bagay na kaibahan. Yung isa madaldal, yung isa hindi masyado. Yung isa masinop, yung isa hindi masyado. Yung isa pala tulog, yung isa pala kain. Ganun talaga. Yung matanda, yung si Angel, si Christian. Christian Louis. Nasa ano nga sa Belgium. Sa Belgium pala, guys. Alam namin pupunta siya ng Belgium. Pero nakalimutan ko na kung anong petsa. Nag-text na lang, "Hi guys, I'm in Belgium." Kasi music producer siya. So, Pareho minsan- naman sila eh. Pareho silang dalawa. Pareho silang producer. Yung isa music. Yung isa more on lyrics, yung isa more on the music itself. Pero minsan, yung may mga music producer siyang friends na ilang taon na rin sila magka-friends, iba-ibang country, they just met online. But over the years, they have met up in London, they have met up in LA, they have met up in New York. So, ganun sila. So, kung Amerika ngayon, Europe naman ang next, yung ganun-ganun sila. So, ngayon, nasa Belgium sila. Ang last time nila, di ba kaya Angel? LA. Ang last nila, like, late last year or early this year? Early this year. Early this year? Early this year pa or late No. last year? Late. Late last year. LA. Before Nandito- that was London. Doon sila sa ano sa anak ko, yung anak namin si Angel. Before that was New York and before that ibang lugar pa. Kasi merong isang taga New York, merong isang taga Sweden. Belgium, LA, pero friends sila. Lahat. Puro sila producer sa music. Ngayon, yun nga, pagka, I don't know how long, pagka yung, baka pagka Nagpera silang lahat. nautot sila, magkasabay-sabay ng utot, ayan, magkikita na sila kung saan. Yung last time dito, dahil sa anak ko dito sa LA, anak namin, LA, kaya dito sila na, last year. Doon. Oh, doon pala sa LA. Last part of last year, 2023. Ngayon naman, doon sa friend naman nila na nasa Belgium. Kanya sila ngayon, yung group nila na doon sa Belgium. Pero nag-Airbnb sila. Oo. Tapos, puro lang yan sila. Siguro, kahit na nagsasaya sila, at the same time, nagko-collab sila, nagko-collaborate sa paggawa ng music. Mga bata pa, mga 20-something lang, pero you know, mga pareho na silang kumikita dahil sa music nila. At saka mga responsible person.
mga ano, hindi ba yung wala, basta responsabling tao sila. Mga mababait naman. Yun na. At saka nakakapag-travel, na-afford nila mag-travel, na sila lang, tapos nakikita-kita sila kung saang lugar. Hindi ba? Saya. Ang laki naman. Sana all. Ang laki naman ang kinikita nila. Oh, malaki ang kinikita nila, pero tinuturo namin lagi sa kanila, it's not what you make, it's what you keep. Malaki man ang sweldo mo, pero ubos which is normal sa karamihan, kahit sa amin. Yung paycheck to paycheck lang, pero siyempre kung ano ang ating hindi nagawa o hindi natin na-improve, yun naman. Yung mga bagay na gusto nating ma-improve or magawa ng tama, yun ang tinuturo natin siyempre sa mga anak natin. Kaya tinuturo namin na kahit anong laki ng kinikita mo, kung laging ubos, daig ka pa nung konti lang ang kita, pero marunong maghawak ng pera, marunong magtipid. At the end of the month, meron siyang natira. Ikaw, ang laki nga ng sweldo mo, pero walang natira. Ito, konti lang sweldo, pero may natira. Ikaw, nandito na siya, nandito pa rin. Lamang na ngayon siya sa'yo. Kaya lang, syempre, all we can do as parents is to teach and to encourage and to, malilit pa sila, supervise. Pero pag may edad na sila, you just hope and pray na itinuro mo, mai-apply nila, maalala nila. Diba? Yun lang ang yun lang, yung guidance. But, decision-wise, sa kanila sila mag-decide. Kasi ako yun ang sinabi ko naman sa kanila nung naging adult na sila. Sinabi ko sa inyo, sa kanila. Alam niyo kako, yan. Nasa edad na kayo, ganito. Kako, ito na ngayon ang mangyayari. Decision making in your life, you decide yourself. Kakakwento dyan, ubos na. Ubos na rin niya sa kanya. Nahabol na kita. Sarap din. Masarap pagka nakapaglakad, guys, dahil kasi lalong pinapawisan at saka parang gumagaan ang pakiramdam mo. Dahil kasi maaga ka pa pating magising dahil kasi kung late ka na magising ay mainit na. Alas 5. Alas 5 kami gumising. Ang hirap. Ano yan, walang plastikan yan. Hirap na hirap ako. Ay, ang sarap pa matulog. Lalo pa pag may ulan-ulan. Tapos, kasi yung mga windows kasi namin, guys, ano tawag doon? Reflective glass. So, mga parang one way, na pag nasa labas ka, hindi ka nila makita sa loob, pero ikaw kita mo sila. So, pagkahapon na, day and night, ganun. Day and night, ganun. Parang salamin siya sa labas. Pag nasa labas ka, parang kang manalalamin. Di ba nakikita niyo minsan? Pwede kang manalamin. Pero pag dito ka sa loob, kita mo yung nasa labas. Ayan, kitang-kita. Pero yung lanay, kitang-kita. Pero pag nasa lanay ka, ito, parang, yan, yung glass na yan, parang salamin. So, ibig sabihin, sa umaga, madilim pa. Kaya, parang masarap ang matulog. Kung ano pa hindi, masarap talaga. Kung ano pa dinahilan mo, gusto mo lang, paborito mo lang ang, alam mo, talent mo yun. Oh yeah. Alam mo, hindi mo mabili ng pera yun. Yung madali kang makagawa ng tulog, hindi mo mabili ng pera yan. Magpa-reseta ka man ng lahat ng sleeping pill sa mundo. Yes, makakatulog ka, pero iba yung natural na, sabihin ko, for example, like right now, sabihin ko, tulog muna ako, ay makakagawa ko ng tulog. Easy. Sobra. Ano yan? Talent yan. Hindi yan mabili. Di ba yun ang sinabi ko sa'yo? Talent. Pero ako, madali ako magising. Pero madali ako makabalik ng tulog. Konti lang marinig ko, alam ko, few times lang na talagang deep sleep, yun talagang sobrang pagod mo. Para ka palang dog. Yeah. Kasi yung mga aso, friends, mga light sleeper. Ang aso. Pero maya-maya, makita nyo, natutulog. Kahit na anong aso, maya-maya, nakapikit, tutulog. Pero sandali, at any konting kaluskos. Maya yun, nakagising na yun. Ano sila? Light sleeper.
Pero ako naman, hindi ako light na pagkagising mo parang hindi ka pa nakatulog. Talaga, I have deep sleep na paggising ko talagang I feel refreshed. Pero, kahit madali akong magising sa mga sounds, walang problema kasi change position ko lang, tulog na naman ako. Wala akong problema sa tulog. Bihira na. Mabilang lang sa isang kamay siguro ang time sa buhay ko na nagkaroon ako ng parang insomnia. Otherwise, I can sleep. Wala akong problema sa pagtulog. Excuse me, pakialis dito. Yeah, thank you. Kumain ka na? Yes. Yung ito sa taas, yun ang hindi mo... Ano yun, alisin mo yung sauce mo Ito. Hindi ko Tinidor malalagay mo. Oh. Ano, ang tawag dito yung sa ibabaw, yun ang hindi masyadong matamis. Yung sa ilalim, yun yung una kong binalatan. Mas matamis. Hindi naman sila natatouch nung ano ka. Sabagay. Guys, salamat pag nagko-comment kayo na nilalagay nyo kung nasaan kayo nanonood ha. Maraming nanonood na sa atin. Porac, Pampanga, Angeles, Pampanga, Quezon City, Bulacan, Bahrain, meron pang Israel, Qatar, maraming lugar sa California, iba-ibang part ng California, New Jersey, New York, sa Australia, may New Zealand, Canada. Sabi niyo nung no, social media, no? Dati wala naman ito, no? It's fun. Gaya ng yung mga concern na paano yan, pag nag-retire ka sa Pilipinas, sa mga apo mo, mga anak mo, mamimiss mo. Oo. Pero ngayon, yung video call ay big help. No? Yun nga lang kami na family, kami mahag. Eh, pagka ganyan na nasa video call, parang gusto kong amuyin yung mga anak ko, hindi ko mahag, hindi ko maamoy. Natatawa sila. I wanna smell you. Lalo na si Angel, pag yumakap yun, talagang yakap. Masarap. Ang sarap yumakap ni Angel. Si AJR naman, pag kinis mo yan, wala, hindi yan kikis mo sa leeg, kikis mo kahit nandyan yung girlfriend niya. Wala siya. Hindi sila nahihiya na nagkikis amin o kinis namin sila kahit may ibang tao. O may mga, kahit nung... Kasi naman, lumaki sila lang ganon. Pero guys, normal yun sa bata, di ba? Pagka yung ihahatid mo sa school, no, don't kiss me, mom, don't, ganon yan. Pero nung bata sila, lagi naman sila, bakit kayo mahihiya? You should be proud na close kayo sa nanay at tatay nyo, ganito, ganyan. Dami namin sinabi sa kanila. Hanggang nasanay na sila na kahit dyan ang French nyo, it's okay to kiss bye or hello, ganyan. Kaya lumaki silang nasanay na. Kaya pati mga friends sila pag nagkita sa amin, mag-hug din. Dati ang lilit lang, ayun, natatangkad na, mama na, mga adults na. No? Hindi kasi, na-realize na nila as they grow big, as they grow old. Sa Amerika, o sa ibang bansa, yun talagang pinaka-greetings pag kaya nagkita kayo. Beso-beso. Gao. Busog na ako. Malapit na mga lahati. Ayoko na. Okay lang, mukhang rami ka nito. Lalabas sa naman. Tsaka okay ito na fruits kahit sa diabetic guys. Low glycemic index pala itong papaya. At saka yung may may mga problema yung sa pag number 2. Number 2. Very good. Ito lang, to. Naalala ko si daddy noon, pag kumakain ito nung bata ako, nilalagyan niya ng kalamansi at saka binubudbura ng sugar. Masarap. Ang Pilipino, maraming mahilig sa sausawan, sa pagkain. Sa pagkain. Good. Kasi yan naman natin yan sa sa Spain, sa Spaniard. Ay, ubusin natin ito para yung buko. Mabuksan. Maganda yung buko namin nabili. Itong huli. Dahil kasi hindi siya tamang-tama yung niya. Mahirap kasi maghanap ng yung perfect ang laman. Kung minsan masyadong manipis.
Yung parang, na wala ka nang makain. yun yung kung tawagin malauhog. Parang Kasi ano na- nakasuka naman yun. Hindi, talagang pagka bibili ka na yung malauhog. Yung talagang ano, yung hindi mo madadampot ng gano'n dahil pag dinampot mo talagang... Talagang pang inom lang yun. Oh, excuse. Oh my God, it's too big. Thank you, Lord. Ano yan yung ano, wala ka nang inumin doon, ganon mo lang, I mean, wala ka makakain doon, yung talagang inom lang yun. Hindi, pag kinayod mong gano'n, ito, parang itong May laman pa nga yan eh. melon juice. Pagka ininom mo, sumasama yung laman. Pero pagka yung kukunin mong gano'n, hindi, matigas. Kutsarain mo. Kutsara nga, pagka punta sa kutsara, lumalawit pang gano'n, parang nag-i-slide, lumudulas Dahil malambot. Pero nabili natin ngayon, tamang-tama, hindi siya makapal, hindi siya ano mga gawin Naman. natin? Wala tayong lakad ngayon. So, dito, yung buko kasi dito, the way I see it, yung buko nila, alam mo, binili nila ngayon, ibibenta, no? Hindi na uubos lahat. Kanya yung ano, as they go by, yung parang nagiging matured yung coconut, yung buko. Merong lugar, lalo na sa mga labasan, yung mga sa street, sa national, sa main road. Yung mga nandun, madali kasi nabibili lagi. Maraming dumadaan, maraming nabibili. Nabibili lagi. Kanya sila, laging More parang bago. araw-araw, bago ng bago. Doon sa Pero Pampanga very very convenient ito kasi nasa labas lang ng gate. Kasi pwede kapag walking mo, labas ng gate, andyan lang. Harap mo ng gate. So very convenient. Ito ba? No, I'm so full. Mamaya. Thank you. Ano tayong lakad ngayon? Gusto mo bilhin natin ano? Nakita kaming guys, strike. Kasi sabi ko, it's too late for me to learn to bike. Number one, ang accident. You know, syempre kung bago ka pa lang nagle-learn ng bike, hindi pwedeng hindi ka magagas. I'm too old for that na magasgasan pa ako at mahapdi at lahat. Pero may nakita kami, we were not looking. We were looking for bike shorts for Yesterday. him. May nakita kami doon sa mall, doon sa Telebastagan. Makikita nyo sa before this vlog, I think. Basta nung pumunta kami sa SM Telebastagan. Kahapon. Yung gulong niya, isa sa harap, dalawa sa likod, pero may basket na may cover. Malaki yung basket niya. May kasya doon si Teka muna, wait, correction. Sa likod, merong carrier. Oo. Carrier ang tawag doon sa likod na siguro mga, let's say, mga 24 by 12 maybe? No, 24 by 15 ang lapad niya, ha? Ayun. Malaki. Tapos screen siya. Tapos may door. Ganon. Carrier. Kaya nung makita namin, sabi niya, oh, si ano, pwede dyan, oh. Pwede si Sky. Si Sky, oh. Habang nagbabike ako, oh. Tapos yung sa harap, yun yung basket. Sa harap, mayroong basket naman. Gano'n. Ano lang yun, mga 12 by 12. Ay, pupunta ako doon sa labas, bibili sibuyas, doon ko ilalagay. Si Sky sa likod. Sibuyas. Si Sky sa likod. Dalawa ang, trike, kasi tatlong gulong. Hindi bicycle. Malalaki ang gulong niya. Pareho ang isang gulong, yung tatlong. Pero dalawa sa likod where yung tawag mo doon? Basket ang tawag ko. Carrier. Ang ganda! Ngayon sabi niya sa akin, ano na lang, nung bumili kami ng si Guapito, sabi niya, binili mo lang ako ng e-bike. Kako, hindi na pwede yung e-bike sa Yung e-bike na maliit yung maliit lang. Maliit lang. Kaya lang, hindi rin exercise yun dahil kasi nakasakay lang ako. Ngayon, sabi ko nga sa kanya kahapon, tinitingnan namin. Pero kung hindi exercise yan, ang kailangan ka ako yung may exercise na katulad niya, pinipidal mo, vascular exercise, di ba? Lower, tsaka sa heart. Kahit na hindi ako mabilis, ikot-ikot lang ako dyan, no? Kasi dito, safe naman kasi doon sa unahan namin. Wala mga sasakyan doon kasi wala pang mga bahay doon, pero may guard doon. Tapos, fenced. Tapos, simentado. At saka yung pa isang na-notice ko, na-observe ko,
Dito kasi may speed limit, 30 lang, 30. Kaya dyan wala kang ano talaga, wala akong na-notice ko. Wala akong nakitang mabilis tumakbo. Talagang ano lang, oh. Yan, mga Maraming siguro, speed bumps kasi. mga 25, 30, takbo, 35, pinaka... Ako kasi, ganun din akong tumakbo. Kaya dito, wala akong nakitang mabilis magtakbo. Tapos maraming mga humps. Kaya, yan, pwede ka dyan. Ganun. Ayun, maganda. Maganda, nagustuhan ko rin. Para nga pati si Sky, parang nagbabike sila. Hindi, ang gusto ko kasi, another form na pwede akong, mag-exercise kasi, lakad. Tapos minsan, pag nag-bike ka, ako, ikot-ikot din ako dyan. Dahil kasi kung bike, parang wala na akong ganang mag-learn pa. Parang, wala akong energy. Parang hindi ako interesadong mag-learn. To learn. To learn yung bike. Parang, kasi parang, kung ngayon pa ako mag-learn, parang I don't wanna go through the learning process na matumba, mga ganun-ganun. Hindi na. Parang, pag ganun lang, kung ganun lang naman, ayoko. Tinatamad na ako para sa ganun. So, meaning, bibili na natin yung trike doon, trike. Pwede, pero tingnan natin. Kasi yung nandun, hindi ko gusto ang color. Ha? Ang color. Kung mayroon sanang ibang color. Ang problema, kung wala nang stock na iba. Kung Ay, yun na lang. nga. Di ba nagtanong tayo walang color na iba? Oh, see? I mean, it's not bad. Pero tapos tinignan ko online, mas mahal pa kasi ang shipping and handling mas mahal pa. Oh, sa Lazada, magkano nakita mo sa Lazada? 8,000 pero ang shipping niya 1,500. Pero doon 8,000 10,000 plus 1,005, bali 9,500. 9,500. Eh doon, 10,000 minus 20% is 8,000. Okay, di mas mura ng 500. Wala nang shipping. Tapos, ano na, iuwi mo na. Yeah. Kasi ang problema kasi sa online, sa Lazada or Ano whatever, pa? hindi sa kasi ginagamit namin yan, Lazada, mga online store. Ginagamit namin, pero minsan hindi maiiwasan kasi. Minsan may dent, yung mga ganon, minsan yung Kasi yung sa nakita yung physically. in transit, nagkakaroon ng syempre wala namang perfecto na laging may nakasama doon na tinitingnan siya. Wag niyo lalapitan niya, wag niyo didikitan niya na baka magasgas yan. Wala namang gano'n syempre in transit. Yun, nandun ngayon, doon nagkakaroon ng mga dent, nagkakaroon ng mga basag, lalo na kung babasagin, ganon. Siyempre, meron silang handle with care. Pero siyempre, yung iba nga hindi naman nasusunod, hindi nila sinusunod yun eh. Yun, at least, nakita mo na binili mo, tapos maiuwi mo na. We'll see. Kasi wala doon Wala. Ray. Wala kila Tinda rin. nila walang ganun. Meron pero para sa mga bata. Pero okay na yung puti kung Hindi, puti ba yun? Puti? Puti yun? Oo. Hindi mo na matandaan? Yung upuan yung parang brownish. Yun, beige, parang brownish. Unless siguro maghahanap tayo pero hindi natin alam ang lugar sa downtown Angeles. We'll see. Sige, abangan na lang natin guys kung ano yung pagkaloob ng Diyos, kung dapat ba bumili ng trike o hindi. At kung Hindi naman need Hindi naman na sobrang need. Kumbaga we can live without it. pero sa akin okay yun dahil kasi makakaikot kayo ni Sky. Okay Ikaw na kasi makaka-exercise na rin. Makaka-exercise Sikat-sikat ka. Ngayon pala ito, friends, katuwaan na rin. Okay? Para kung sakali man na mabili namin mabili namin yung trike, yung Tatro Gurong na galing sa Japan, magbigay kayo ng pangalan kung ano ipapangalan natin. Kung may pangalan na, mapapabili na talaga tayo. Alam nga naman, pagka naman sila... Wala na, yata natin pupunta niya, kaya natin yung Clark.
Pwede. Kasi hindi naman tayo dati tumitingin ng ganun eh. Pwede. Ayun. Ano ha, pakisulat nyo sa comment kung ano gusto nyo ipangalan natin ha. Doon sa trike ha. Ilalagay ko yung picture ng trike para may idea kayo kung ano itsura. Na-picturean mo, di ba? Yeah. Oo. May clip ako. So Ayun. ilagay ko dito, i-insert ko para makita niyo kung anong itsura. Dahil kasi para Mapangalanan nyo. mapangalanan niyo. Yung magandang pangalan ha. Siyempre. O sige, babay na tayo. O sige, maraming salamat. Alam mo, unang magbibigay ng pangalan dyan, si Guide. Para ko lang nakinikinita. Thank you guys. Thank you. Thank Love you you all. Love Love you you all. all. Bye-bye. Bye-bye.